So, I'm done using my favorite moisturizer. So, let me try this color corrector from Wet n Wild. So, kailangan kong i-hide yung mga imperfections. So, ito-try ko to. I-see kung maganda ba siya. So, maganda tong Wet n Wild kasi cruelty-free siya. Then, vegan. Then, I'm gonna use only BB cream from Kiss Beauty. Ayan. Then, made in Thailand po ito. So, let's apply. Feeling ko hindi na-hide ata yung pimple. So, gagamit ko ng foundation. I'm gonna use Face Lady. So, number 2. Baka lang kasi acidic din naman ako. Kaya mas lighter yung ginagamit ko na shade. Maganda tong foundation ng Face Lady kasi bukod sa hindi siya pricey, then maganda din yung coverage niya. Then again, gagamitin ko yung compact powder ng Kiss Beauty, which is the peach. So, peach powder. Ayan. So, isa-set ko lang yung nilagay ko kanina na foundation sa mukha ko, liquid foundation. So, magsiset lang ako ng powder using this compact powder. Yeah. Very light lang. So, actually, minsan ko lang ito gamitin eh. Hindi kasi talaga akong hilig mag-powder using compact powder. Ayan. Pulbo lang talaga ako palagi. So, using Face Lady, gagawa ko ng nose line. Then, I'll be using this Kami eyeshadow. And this is also made in Thailand. Gagamitin ko yung pinaka-light. Ito. So, yung may peach na kulay. So, for my kilay, gagamit ulit ako ng from Careline, which is the Better Than Basic Careline Wow Brow Liner. So, ayan, ibabrush ko lang talaga siya. And then, ayan. Ibablend ko lang siya ng maayos. Ayan. So, actually, hindi maganda yung lighting ko nga na wala akong yung light na ginamit. But anyway, it's okay.
gagamit ako ng graphic liner. So, it's up to you kung ano mga paborito niyo pang graphic liner. Kung gusto mo graphic liner or yung hindi graphic liner. So, I have here Caroline and from Maybelline. So, since simpleng ano lang to, Caroline yung gamitin ko. Yung from Maybelline kasi as in, ang tagal yung matanggal. Saka mas mahal yun. So, ito yung gamitin ko na ano. Tsaka mas easy to ano to eh. Kung magkamali man ako, madali siya matanggal. Okay na. Pantay na. Hindi ko alam kung ang gagamitin kong lip tint. Okay. So, mag-lip tint na lang ako. So, ano kaya sa tingin yung gagamitin ko? Athena, Aurora, or Aphrodite. So, actually, Aurora na lang. Ang pula, bes. Then, I'll be using a Caroline highlighter, Dream Highlighter, Diamond Dream Highlighter in the shade of Glaze Glory. So, actually, hindi ako pumili ng kulay na to, ng shade na to. Naramihan ko ata. Okay. Yan. So, what? So, gagamitin ko na lang tong ano, from TPS, the Premium Stain in the shade of Shira as my blush. So, parang dark eh. So, parang light lang. Saka lang. Ayan. So, maganda to kasi blendable siya. As in, ayan. So, matagal siyang mag-set. So, maganda siyang, ano, konting blusher, eyeshadow, then lipstick. So, ayan, mag-start na tayo mag-unboxing. So, naka-receive ako kasi kanina. Gulat ako, kala ko, order yun. Kasi ang alam ko, isa lang yung order ko. Hindi din akin. Gamit lang yung account ko. So, yun, nag-order si tita nung for ano, basta yun, in-order siya. Akala ko kay tita yun. Tapos ay, kumagana po. Tapos sabi nung ano, ng courier, sabi niya, pambayad na po. Sabi ko, ha? Wala kanina to. Tapos nagulat ako. Tapos yun, bilhin ko, may pa-picture, chuchu. Tapos yun. So, tingnan natin. So, wala akong blower, kaya hindi ko mag-blower ng buhok ko. So, ito na yung hinihintay natin. Hinihintay ko. Okay. So, wala akong hinihintay na order or wala akong order. Wala talaga akong order as in. So, nakapangalan siya sa akin. Ayan. So, yung sender niya, Global Care Consumer Goods Trading. So, isa-sanitize natin ulit. Sanitize natin. Mali yung sa sanitizer. Ay, sa alcohol pala. Okay. Tapos ito nga, mali pa yung number na nakalagay. Number ko. Nag-rumble yung number ko. Okay lang yun.
receive na text na may dadating po ma'am na ganito ganyan. Parang familiar. So, as you can see, makikita nyo yung una kong video, may parang ganito akong na-receive. Dito ang pilitin natin. So, ako, nagkakaroon ako ng clue kung ano to ha. So, hindi ko alam kung bakit. OMG, ayan o. So, makikita nyo yung una kong video na nag-unbox ako ng na-receive ko na from tingnan nyo. OMG. Naka-receive na ako ng from Kawaii. So, ayan, from Kawaii Max. So, 4 pieces of soap na naman po ang na-receive ko from Kawaii. Okay. Kawaii Max, okay? So, thank you very much, Kawaii Max. So, I don't know kung bakit nagpadala sila ulit. So, hindi ako brand ambassador or brand influencer ng kanilang product. And, ang masabi ko lang is, thank you so much. So, alam nyo ba na ang model ngayon ng Kawaii Max is si Si Miss Su. Ayan. So, siya ngayon yung model ng Kawaii Max. Ayan. So, Kawaii Soap. So, siya ngayon yung And, gusto ko rin mag-thank you pala kay Sis Denilyn. Ayan. Hi, sis. So, thank you for sharing this product. Kasi, hindi rin ako manalo dito kung hindi niya ako in-inform na, uy, mag-join ka na, mag-send lang naman ng picture. So, ayun. So, thank you so much. So, dahil doon, napili din tayo na magbigyan tayo ng free product from, Kawaii Soap. So, akala ko may nagpadala ng bomba. So, yan. So, sabihin ko rin sa inyo, naubos ko na pala yung 3 soap nito and sa ngayon, ginagamit yung soap nila ay yung papaya soap. So, ito lang natitira sa akin ngayon. So, ngayon meron naman tayong supply. Okay. So, maganda rin yung soap niya. So, kung gusto niyo yung mabangong soap na makaka-whiten din ang skin. So, I don't know. Pero, ganito pa yung natin. Okay, so, etong, niya, glutathione. And then, so, ito yung glutathione. Maganda talaga siya. And also, the Kujik soap of Kawaii Max. So, yan. Maganda tong dalawa. Siguro kaya kasi shade lang tong dalawa kasi ito yung mahal. Then, this, naman. Papaya soaps. So, thank you so much, Kawaii Max. So, another supply na naman. So, thank you so much. Bye.